Wala kasi sa sa Asian store dito malapit sa amin tong mga to. Ayan, kaya ito ang binili natin doon. Tignan nyo, guys. 3 bagoong. 'Di ba? Pinakurat. Hi everyone and welcome back to my channel. It's me again, Mrs. Kingsley sa America. And today's video, guys, ang gagawin natin ay aalis tayo. Pupunta tayo sa Filipino store. 45 minutes away. Yun ay walang traffic, dire-diretso. 80 miles per hour yun. So, mahaba-haba ang ating biyahe. Yan, guys, tignan nyo. Kikita nyo ba? Puro ice. Snow. Hindi pala ice, snow pala lahat yan. Lamig. Slowly. Ang kapal. Ito yung aming driveway. Ayan guys, see you sa Filipino store. Ayan, titignan natin kung magkano mga price. Simula nung punta ko doon, 1 year na ulit. So titignan natin yung price mamaya doon kung magkano. Para makita nyo kung bakit hindi ako lagi bumibili ng mga pagkain Pinoy. Kasi hindi ko malunod. Husband is spoiling me today. He's bringing me to the Filipino store. Yep. Yeah. Happy Valentine's Day. An hour drive and an hour drive back, but this is what my wife wanted, so it's her special day. That's why you bring me there, because it's Valentine's Day. Ayan guys, tignan nyo, yung lake nagiging snow na. Dahil sa sobrang lamig, pati lake. Oh my God. March 20 mag-i-start ang spring, pero malamig pa rin yun. Ay, mabubuhay natin yung mga trees. Isang buwan na. Guys, tignan nyo kung gaano kaluwag ang ating daan. Honey, is this expressway? This is the turnpike where there's a toll. 7 more miles we get off at our exit. E-ticket, e-pass. Here we are. Bayad. Toll gate. What do you call this? Toll plaza. Not toll gate. They call this as a toll plaza. In the Philippines, they call it toll gate. Arriving at our destination. Shopping starts now. Layo kasi kaya hindi tayo masyado makapunta dyan. So, let's go! Mag-shopping na tayo. Tignan natin kung ano yung mabibili natin. Oops, honey, wait! Ayan, bibili tayo. Let's go! Okay, let's go. It's not. Oh, guys. $2.95 each. Ito yung kanilang Filipino store. Bango? Magkano isang pansitan? They don't have price tag. I don't even know how much is this. Yan guys, kukuha tayo nito. Canton, $2.50. No, this one is the consistent one. Ito yung cracker natin, Magkano? Diba? Ito yung kanilang Filipino food. Kare. Hanap tayo ng binibiyuan. Tayo dito. Ano kaya ang makikita natin ngayon? Brown coffee. Sardinas. Ito nyo kung magkano ang sardinas nila. Ano isa? 120. Walang tayo na. Favorite ko kukunin dito is yung kanilang ganito. Ang isa. So, kung pinag-agad ko na.
kukunin lang natin yung hindi natin kaya. Hindi natin nabibili sa tapos dito. Guys, familiar to sa inyo, di ba? Malata yan. Cheapy. Magkano ang kanilang cheapy? Mahal ito. Basta ang kukunin ko lang dito is yung pinakurat. Kuha tayo ng madami. Ayan. Dangerous. I like that. Wala po kayong mas malaking ganito? Mas malaki? Opo, mas malaking bato. Parang mga ganyan ka bato. Parang hindi ko hindi ko pa na-try. Pero isang size lang siya. Yeah, sorry. Okay. Ayan naman sila. Kaon. Pakapuno. Gusto ko ng bagoong. Saan yung bagoong? Bagoong is on the side there. On the side. I'll buy this one. Yes. Tignan mo yung sesame seed na this. Oh, this. Diba? Mango. Maliit lang siya. Guys. Hindi ko kaya. Pagbigyan lang natin. Ay, ito na lang kunin natin kaysa yung malaki. Ang boy bawang 150. Did you get that sauce that you ran out? Yes. It's right in that, I'm not gonna buy it. Pansin lang guys, hindi ko talaga kaya kahit pinagbibigyan ako ng asawa guys. Kukunin kasi isang taon na naman. The most important thing are free. So, ayan guys, tapos na kami nag-shopping. Look! Okay, what's this gas price here? Ayan, pauwi na kami ng bahay. Ayan, nakita nyo naman yung mga price, diba? Ang isang maliit na Orishi ay aabot na siya ng 130 Pilipinas, ganito, ganyan, conversion. Pero kung ikaw talaga ay Pilipina, lunok-lunok ka na lang. Kagaya ko, di ba? Lukman natin ito. Take the next. We gotta find someplace. Sarap! So, ayan guys, pauwi na tayo sa bahay, tapos na tayong nag-shopping. Ayan, so wala kasi sa sa Asian store dito malapit sa amin tong mga to. Ayan, kaya ito ang binili natin doon. Tignan nyo guys. 3 bagoong. Di ba? Pinakurat! Suka na ganyan. Masarap yan. Ito, pinikit ko na lang kasi ito magkano to, $1.55 yata yan. Ang isa. Kahit ito. O diba? Paano mo lulunukin? So, isa-isa na lang. Tsaka, matagal na naman bago tayo bumalik doon. Ayan. So, ayan guys. Ito lang yung ating mga nabili sa Filipino store. Itong dinuguan. Tagal na ako hindi nakakita. Kaya ito yung tinignan ko kagad eh. Kaya makakaulam din ako ng dinuguan. Thank you so much for watching.